Walang naitalang casualty ang lokal na pamahalaan po ng Bolinao kasunod po ng diretsyong dagsa ng mga turista sa nasabing bayan noong long weekend. Ayon po sa lokal na pamahalaan, bunga ito ng paghihigpit sa mga beachgoers ukol sa responsableng pagbisita at pagligo sa mga pook pasyalan. Simula Huwebes ay noong nakaraang week, naabot na po ng Patar Beach ng bayan ang 90 to 100% maximum capacity. Noon din sa Bolinao Falls at Lighthouse. Nauna nang naglabas ng guidelines ang lokal na pamahalaan na mga nagbabalak bumisita mula sa mga kaukulang bayarin at mga regulasyon sa pagligo sa mga baybayin. Samantala, kabilang din po sa mga naabot po ang maximum capacity ang dinarayong Abagatanan Beach at Umbrella Rocks sa Agno at Manilwag Spring Protected Landscape sa bayan ng mga Tarama. IFM News. IFM News. IFM.